Jams with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Di talaga. Laging may sabi talaga, Robin Siena. Ayan! Oh. Noong nag-aaral ka pa, Oy, anong klaseng kagrupo ka? masarap. Uy? Oo. Oh, hindi. Masarap akong kakwentuhan na kagrupo. Oh. Yung tipong lahat busy, ako dadaanin ka sa entertainment value and all. Ay, talaga? Oo. At least napupush sila na gawin nila ng maayos yung gawain nila. Kahit wala Uy. akong ambag. Nakakatuwa naman. Oo. At least, diba, entertainer ka. Legit yan. Ikaw ba? Anong klaseng kagrupo ka noon? Actually, depende sa mood ko eh. Ay, Oo. oo. Kapag halimbawa, paborito ko yung subject, ayan, Okay. magbibibo ako. Pero pag ayaw ko, wala akong pake. Oo. Wag mo sabihin uma-absent ka. Hindi naman. Ay, hindi naman. Hindi naman tayo bulakbol. Oo, totoo ba? Minsan. Ay nako, pero sure kami Kabisyo, ikaw na nakikinig, may mga alaala din, no? Kung anong klaseng kagrupo ka nung nag-aaral ka pa. Ay, legit yan. Totoo, kaya ngayon eto, ibibigay namin sa iyo Kabisyo ang unang 2 uri ng kagrupo sa school! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mo muna, ito ang mga over. Guys! Shh! Hoy, halika nga kayo dito. Tara na, gumawa na tayo ng project natin. Dalian nyo. Ha? Ang aga naman. Jessa, di ba next month pa yung pasahan noon? Ay, dyan ka magaling, Mar. Kaya tatanda kang mahirap eh. Next month pa. Uy, tama na. Sige na. Tama naman si Jessa eh. Gawa na lang tayo. Basta, simplihan lang natin Simplihan! Bonggahan natin! Oo! Yung bahay kubo na bubuuin, gawin nating kondo para pasabong! Ha? Yan! Bahay kubo lang naman yung sinabi ni ma'am na gagawin. Ba't may kondo-kondo ka pa? Ay, tingnan mo. Yan! Ano? Yan talaga ang mga sign na magiging patay gutom ka pag tanda mo. Alam mo, Jessa, sumusobra ka na eh. O yan, ganyan. Dapat sobrahan mo kapag may ganyang project. Bibuhan mo. Teka, Oo. Jessa, bakit ba kasi parang bigay na bigay ka ngayon? Gusto ko lang makakuha ng mataas na grades. Yung totoo, hindi ka naman ganyan ka grade conscious eh. Plastic ka. Parang mukha mo. Plastic na kung plastic. Oo. Bibo na kung bibo. Call me names. Pero kailangan ko ng mataas na grade dito kasi babagsak ako kapag mababa yung nakuha natin. Yun naman pala. Umamin din. Ayan. Uy, ang ganda ng boses ni Jessa dito Ay, in fairness, Tinatalo ka Konyo Bicolano. Oo, gagi pare. Pero ito yung mga over kasi project na lang yung sumasalba sa grades nila and all. Awa, pero may mga ganito rin akong kaklase eh. Na over? Over. Okay. Oo, usually sila yung mga running for honors. Ay, oo. Diba? Okay lang naman to, kaso kapag ayaw kasi ng kagrupo mo, Bahala ka. oo, diba? O kaya magkanya-kanya na lang tayo. Oo, legit yan. May mga ganyan akong kagrupo yung mga running for honors. Kasi Awa. ako napunta ako sa grupo na running home lang. Ay, running- Oo. Oo, yung tipong madaling-madali lang lagi umuwi and all. Awa, ay nako. Kaya mga Kabisyo, well, okay lang naman, no? Lalo na sa mga estudyante na i-over Oo. Oo, pero wag naman yung tipong kakabad tripan ka na ng mga kaibigan mo, gagraduate ka ng valedictorian, wala ka namang kaibigan. Gumraduate ka ng mag-isa sa buhay and all. Pero mas masaya talaga, regardless, Robin Siena, mga Kabisyo, regardless kung gaano ka komplikado or kadali yung project and all, it's a matter of sharing ideas. Kumbaga, collaboration talaga ito and all. Ayan, I love Oo, it, collab. diba? Totoo, Oo. parang sa content. Oo, collab lang, ganyan. Yan, malay mo, diba, yung kagrupo mong yan pala yung makatuluyan mo, kaya dapat maging mabait ka. Oo, o kaya malay mo, ikaw na magmana ng school nyo sa sobrang bibo mo. Ayun. Oo. Anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga pabuhat.
Oo, akin na yung ambag niyo sa project natin. Ito naman, oh, ito na yung folder, tsaka fastener. Yan. Ay, ito, tsaka yung Manila paper pala. Ito. Good. Oh, eto na rin yung plastic cover, yung kartolina, pati yung mga na-research ko. Yan. Yan, goods. Isusulat na lang natin, ha? Teka, nasa na ba yun si Jessa? Ako'y tahimik lang sa... Ay, hi guys! Oh, anong pinagkakaabalahan nyo? Jessa, ano ba? Ngayon yung presentation natin. Nasa na yung pentel pen tsaka yung research mo? Ay, ngayon ba yun? Jessa, wag mong sabihin hindi mo nagawa. Ay, wait lang. Bibili lang ako sa baba ng pentel pen. Wait lang. Jessa naman, yun na nga lang yung sayo eh. Huwag ko na magalit. Ito naman. Ako na lang magme-present. Idadaan ko na lang sa sa ganda ng Ano? mukha, tsaka sa talent ko. Hindi naman maganda mukha mo eh. Hindi sa talent ko. Tigilan mo kami, Jessa. Nasasanay ka na. Tanggal ka na sa grupong to. Ay, tanggalin mo. Kaya ko naman mag-isa eh. Kala nyo naman kung sino kayo magagaling. Ayan. Ito yung mga pabuhat. Ayoko nito, gagi pare. Hindi naman ako katalinuhan na kagrupo. Kung ako maging kagrupo mo noon, hindi naman ako yung katalinuhan, pero hindi rin naman ako itong pabuhat na to and all. Totoo yung nag-a-attitude pa, siya pa yung galit, no? Oo, wala ka nang ambag. Nakalimutan mo na presentation nyo ngayon. Attitude ka pa. Ayan, totoo. Dapat sa mga ganito nag-homeschool eh. Oo. Diba? Yung walang kaklase. Oo, o kaya mga kagrupo mo, mga taong lipod or mga engkanto, mga multo, yan. Oo. Kaya natutuwa ako kapag halimbawa group project sa school tapos Oo. pinagsasama-sama yung mga palakol. Ay, oo. Kasi you mean pala call mga 70 something. Well, ayoko mag-judge sa grades. Pero di ba meron ka talaga mga klase na alam mong walang pakialam sa buhay. Ay, oo. Tapos kapag pinagsama-sama sila sa group project, parang nagkakaroon sila ng responsibility. Ay, legit yan. Uy, pero wag kayong mga palakol na yan. Awa. Itong mga pabuhat na to sa grupo. Kasi may ganito akong kaklase eh. Oh, sino yan? Sina Buton. Oo. Pangalan pa lang pabuhat na. Ay, pero wag ka. Legit to Pero ngayon, dati pabuhat, Awa. ngayon isa na siyang pari. Ay. Oy, legit yan. Si Jaris. Oh. Pero isa na ngayong successful banker. Ay pa. Asan ako ngayon? Sa Love Radio. Oo. Uy, pero meron din akong kakilala ha. Nakasurvive siya sa college niya. Oo. Yung thesis niya, hindi siya talaga nakatulong. Ang pinakaambag niya lang, pizza, Ay, merienda. pizza? Well, at least Oo. nabusog ka doon. Totoo, pero wag ka, alam mo ano na siya ngayon? Ano? Isang successful na salesman na kumikita ng 6 digits. Ay, wow. O diba? Kaya wag niyong i-judge yung mga tamad-tamad sa school. Oo. Baka mamaya sila na pala ang pag-asa ng bayan. Legit yan. Ang mga pabuhat, nandyan yan para magbigay ng spice sa buhay nating matatalino. Ayan, oo. Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at kung gusto mong makita tong mga DJ na to, bakit parang may sabit ang mga boses? Oo, mga pabuhat ba talaga kami? Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Uy, same socials yan mga broskies at Konyo Bicolano. Nako mga kabisyo, quick shoutout lang sa mga sa mga chuper dito sa Pamplona 1, Las Piñas, gagi pare. Ayan. Naririnig na naman tayo sa mga tricycle nila, sa mga jeep nila and all. Ayan, gusto ko rin batiin yung mga taga-Commonwealth, mga taga-Batasan. Grabe, ang lakas daw ng tarakape dyan. Naman. Yes, naman! May nakikinig sa ating Konyo Bicolano! Siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Dragon Broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Wait lang, Konyo Bicolano. Oh. May gusto ka pa bang mga batiin? Wala.